Magandang araw po, Sir Captain Kokak. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Jolly. Gusto ko po sanang magbahagi ng aking kwento. Nangyari po ito dito sa amin. Hindi ko na lang po babanggitin ang lugar dahil baka sibakin ako sa trabaho. Bali, isa po akong announcer sa sabungan. Ayos na ayos naman po ang kita. Kasi bukod sa sinasahod ko rito, ay iba pa yung perang binibigay ng mga mamumusta kapag nananalo sila. May mga araw na matumal yung mga nagbibigay ng balato. Pero sa mga panahong yon, ay mayroon namang nangyayaring kakaiba. Kapag nagsasalita na ako, habang nagbabakbakan yung mga manok, ay bigla kong napapansin yung isang matandang babaeng nakatayo. Nakahalo ito sa mga nagsisigawang mga mananaya. Ang ipinagtataka ko, Captain Kokak, ay hindi naman yun nakatingin sa mga manok na naglalaban, kundi nakatingin ito sa akin. Kahit anong pilit kong iwasan to ng aking paningin, ay talagang napapatingin pa rin ako sa kanya, doon sa matandang babae. Tapos ay hindi yun gumagalaw at talagang nakatingin lang sa akin, kaya tinitignan ko rin siya ng maigi. Dahil sanay na sanay naman ako sa trabaho ko, ay hindi naman ako nagkakamali sa mga sinasabi ko sa mikropono. Kahit pa nga sa mga oras na yon na nakikita ko yung matandang babae, ay medyo kinikilabutan na ako. Captain Kokak, siguro sa loob ng isang linggo ay 3 hanggang 4 na beses yung nagpapakita. Ipinagtanong-tanong ko na rin sa mga empleyado ng sabungan kung napapansin ba nila yung matandang babae na nakahalubilo sa mga mananaya. Pero wala naman daw silang nakikitang matandang babae doon. Isa pa sa mga napansin ko ay nagpapalipat-lipat ng pwesto yung matandang babae. Minsan ay nasa kanang bahagi ito ng mga mananaya at nagsusugal. Minsan naman ay nasa kaliwa. At ang talagang naobserbahan ko rito, kung saang panig nakatayo ang matandang babae, ay natatalo yung manok na nakapwesto sa bahaging yun. Isang araw ay pinuntahan ko na yung kumpare ko para silipin ang CCTV. Ibinigay ko yung mga natatandaan kong araw at oras kung kailan ko nakita yung matandang babae. Pero tumayo lahat ng balahibo ko sa aking katawan nang mapanood namin yung CCTV. Wala yung matandang babae sa alinmang parte ng sabungan. Mapagpalang araw po, Sir Captain Kokak. Gusto ko po sanang magbahagi ng nakakakilabot na pangyayari na naranasan ko bilang isang empleyado. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Chacha. Isa po akong manager dito sa fast food na pinagtatrabahuhan ko. Kahit manager na po ako, ay wala akong magagawa kapag ang ibinigay na schedule sa akin ay panggabi. Iyon naman ang pinakaayaw kong schedule. Kasi ay may kakaibang nangyayari kapag pumapasok na ang alas 11 hanggang alas 12 ng gabi. Kapag sarado na para sa mga customer ang store at naglilinis na ng paligid ng mga staff. At kapag tapos na pong maglinis, ay lalabas na po sila ng store. Ako naman ay iikot sa dining area, pati na rin po sa production. Ginagawa ko po yun para ma-double check ang mga equipment, pati na ang mga machine, kung talaga bang pinatay ng mga staff bago lumabas. Habang tinitignan ko yung mga equipment at machine, ay naramdaman kong may dumaan sa likuran ko. Kaya ang ginawa ko ay nagsabi ako ng, "Umbe, labas ka na. Baka masaraduhan ka ng pinto eh. Bahala ka." Binanggit ko yun dahil ang akala ko ay yung isang staff lang yun na si Tina at baka may nakalimutan sa loob. Bali kapag ganoong oras na po ay 3 na lang kaming naiiwan. Ako, si Tina at si Manong Guard. Nilingon ko pa si Tina, tapos nagtataka ako
dahil pumunta siya ng CR. Sa halip na tunguhin ang pintuan papalabas, kitang-kita ko na pumasok siya sa CR. Kaya ang ginawa ko ay hinintay ko siyang lumabas para sabay na kaming lumabas ng store at mailak ko na ang glass door. Mga 3 minuto na akong naghihintay sa labas ng pinto ng CR na yon. Pero di pa rin lumalabas si Tina. Kaya ang ginawa ko ay kinatok ko ang pinto. Tapos ang sabi ko, "Be, una na ako sa labas ha. Sumunod ka na lang." Yun na nga, tinungo ko na yung glass door. Pero nang matanaw ko ang labas ng store, ay doon na ako kinilabutan ng husto. Kasi ay naghihintay sa akin doon si Manong Guard. At katabi niya si Tina. Hi Captain Kokak. Ako po pala si Renren. Nagtatrabaho po ako bilang isang office staff sa isang opisina sa Pasay. 29 years old na po ako pero hindi pa rin po ako nagkaka-girlfriend. Ewan ko ba Captain Kokak, siguro ay dahil hindi ko pa nararamdaman yung totoong pag-ibig na sinasabi nila. Hanggang isang araw ay may na-hire yung company namin para sa kabilang department. Sa unang pagkakataon ay nagkagusto ako sa isang babae. Ewan ko ba kung bakit. Siguro ay nakyutan ako sa mahaba niyang buhok. Kulot kasi. Parang ang sarap hawakan at suklayin. Yun na nga Captain Kokak. Lagi kong tinitignan yung crush ko. Hindi niya yun napapansin. Dahil pasimple lang naman yung pagtingin ko kapag dumaraan ako sa harapan ng department room nila. Sinisimblehan ko lang ang pagsipat sa kanya sa malaking glass window na tumatagos sa loob ng kwarto nila. Isang beses ay nagkasalubong kami sa hallway. Pero nawirduhan ako sa mga kinilos niya. Una ay nagkatitigan kami. Tapos ay tumingin siya sa likod ko. Parang takot na takot. Kaya ang ginawa ko ay tumingin din ako sa likod ko. Wala namang tao. Nang ibinalik ko na ang tingin ko sa kanya, ay tinalikuran na ako nito at mabilis na pumasok sa kwarto ng department nila. Ramdam ko na palagi akong iniiwasan ng crush ko. Sa tuwing nakakasalubong ko ito ay palagi na siyang nakayuko. Tapos nagmamadali at lalagpasan lang ako. Kaya ang ginawa ko ay talagang sinusundan ko siya kung saan siya nagpupunta. Isang beses ay sinundan ko siya pero tinumbok niya ang hallway na patungo sa kwarto ng HR department. Pumasok siya roon. Nang silipin ko ay umiiyak ito habang kinakausap ng HR manager. Sa isip-isip ko ay isinumbong siguro ako nito dahil sinusundan ko siya. Kinabukasan ng araw na yon ay hindi na pumasok si Crush. Nag-immediate resign daw. Siyempre ay nalungkot ako. Ang ginawa ko ay hinanap ko siya sa Facebook. Minessage ko siya at humingi ng tawad. Sinabi ko pa na sana ay huwag siyang magalit sa akin. Nagulat ako sa reply niya. Sinabi niya na hindi raw siya galit sa akin. Natatakot daw kasi siya sa matandang lalaki na palaging nasa likod ko. Inilarawan niya pa yung itsura ng matandang lalaki. Panot daw yon. May bukol sa noo. Mestizo at matangos ang ilong. Kinilabutan ako sa mga sinabi niya. Kasi yung description na sinasabi niya ay tumutugma kay Lolo Pebling, ang lolo ko na 2 taon nang patay.